units have the testing capacity. They will test, will treat, then pag negative naman, they can continue their quarantine at home. Pag positive, they have the facilities to take care of their own constituents. But other than the balik probinsya, that is their most worry environment or scenario when the time comes. GM, may report na merong ilang nagpositibo sa COVID-19 sa mga kababayan nating nakauwi sa tulong ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. At minsan din po ay ito'y nahahalo doon sa Hatid Probinsya. So merong kalituhan between these two projects. Pero paano po nangyari na may nagpositibo sa COVID-19 pagdating nila sa Leyte, ngunit ay dito po sa Metro Manila ay na-quarantine na sila at sila ay nag-negatibo? Tama yun. I can confirm that, Secretary Martin. Of the 112 that we facilitated for the dispatch last May 20, pagdating doon sa Candahog, Palo, Leyte, so they tested everyone. After 2 days, lumabas yung resulta. So there were 2 that resulted positive. But then again, ang sabi ko kay Governor Mick, I think that is just an expected result. Because when you conduct the test naman, Secretary Martin, you don't expect that the result will always be negative. The result can either be positive or negative. What is important is the government has the capacity to treat them. Otherwise, hindi natin pipiliin yung ating Leyte, Kamsur, kung wala silang testing capacity and facility. Now, on one hand, tama yung sinabi mo, Sec. Martin, with respect to nag-mix up na yung population. The very reasons why we have suspended for a while and we reviewed the protocol of the Balik Probinsya, kasi the Balik Probinsya is a program. Is a program by which is intended for the residents of Metro Manila leaving Metro Manila and going to the provinces for good. Talagang doon na sila maninirahan. And we provide certain packages for them in the time that they are trying to bounce back and recover back sa bagong buhay dito sa probinsya. But the Hatid initiatives, Secretary Martin, is just an assistance. So these are all stranded individuals, stranded tourists, stranded estudyante, stranded OFWs because walang masasakyan dito sa Maynila. So government, as part of our commitment, is we provided for the sea transport, the land transport, as well as the air transport, just to make sure na ihatid lang sila sa probinsya. At saka meron ding nag-positive doon. So that is a separate account. So there are those that have turned out positive after the test here in Manila. But then again, ang point ko lang, Secretary Martin, is hindi naman natin by chance na pinili yung probinsya na yan. It is by choice really, because the moment, parang ang analogy ko nga si Secretary Martin is that when you take an exam for board, either you will pass or fail. When you take the bar exam, whether you pass or fail. When you test the COVID patient or a beneficiary, it can also be negative or positive. What is important is our facility in the province is ready and we have the capacity to test. Namang capacity siya, Secretary Martin, I will not, in my own decision and my own discretion as Executive Director, I will not send any bus, any ship, or any air transport asset natin papuntang isang probinsya na pagdating doon, bungkag na lang sila dito. So there has to be a way. You notice dyan sa ating video, Secretary Martin, there's a very organized testing activity that was conducted by the province of Leyte. So again, in my capacity, pagtingin ko na walang tsansa na talagang test can be in a particular province, I will not command the dispatch. But for those ILG na may capacity, based on our coordination, then we will proceed with our dispatch schedule. Sa kababayan natin na saan po sila maaring mag-inquire o tumawag? Sa ating website, Secretary Martin, balik.ph, meron tayong hotline doon as well as meron tayong FB page that they can also inquire. Kung wala talaga silang access for the net,
again, we have the desks at the barangay levels as well as establish review barangay to desk at the municipal or the regional district level ng mga member departments ng DP2 Council natin. Maraming salamat po at mabuhay kayo. NHA General Manager and Balik Probinsya Executive Director Marcelino Escalada Jr. Salamat po. Thank you, Secretary Martin. Thank you. Salamat po, GM. Isa po ang Pilipinas sa mga bansang may maunlad na turismo bago pa man na maapektuhan ng COVID-19 pandemic. Ngunit dahil sa ipinatupad na community quarantine, malaki ang naging epekto nito sa kabuhayan ng marami nating kababayan. Kaugnay niyan, makakausap po natin si Department of Tourism National Capital Region Director Woodrow Makiling. Magandang umaga po, sir. Mga sweeper. Good morning, sir. Hello, sir. Oh, good morning, sir. Kumusta na po yung naging tugon ng DOT NCR sa mga nakaraang buwan ng community quarantine ng Luzon? Can you hear me, sir? Hi, User Crack. Po. Sir, kumusta na po? Ito po ang... Yes, ma'am. use na patuloy pa rin pong dumarating sa bansa. Ma-report sa ako ang mga ginagawa ng inyong Department of Tourism dito po sa National Capital Region. So, since pag-start pa lang po ng lockdown dito sa Metro Manila, you know, it is very, maganda yun yung Secretary kasi lahat ng mga regional directors at lahat ng management ng DOT at that time, just before the lockdown, we were in an event supposedly for the president, somewhere in Region 6 in Western Visayas. Kaso nga, nag-outbreak na at hindi na natuloy si Presidente at may ugong-ugong na po na may lalabas na lockdown na sometime midnight of May 15. So, ang ginawa po doon is nag-emergency meeting po agad, pina-emergency meeting po agad ni Secretary Berna ang lahat ng mga directors ng iba't ibang rehiyon at saka lahat ng mga top management ng DOT. And immediately, we have fortified our different regional offices. Kasali po tayo doon sa NCR to be ready to the eventuality kasi malaking dagok ito, especially sa turismo, which, you know, the very core of tourism is really travel. Now, when we do lockdown, the very core of people traveling from one place to another, yan, na-affect to Handa talaga yan. So, madami tayong hakbang na nagawa po kasali ang based on the guidance sa ating secretary, and we have assisted as much as 30,347 foreign and domestic tourists po, ma'am, especially galing from the different regions coming to Manila because they will take their repatriation and exiting flights out of the country. We have assisted as much as 35 sweeper flights coming for our foreign tourists and as much as 100 sweeper flights. Kasi ang nangyayari dito, ma'am, is there are a lot of stranded individuals and stranded foreign and national, especially yung foreign tourists atin said, different tourist spots like Boracay, Siargao, Palawan, Cebu, all over the country, Negros, where I come from. So ang ginawa po dun, si Secretary really made sure that we have to get these foreign tourists out of our provinces and assist and facilitate na makaalis sa bansa. So the Department of Tourism mounted as much as 28 sweeper flights coming from the different provinces where we have our bulk of our tourists papunta ng Metro Manila dito sa NAIA kasi andito yung mga para makaalis sila out of the country already. But just to say, we also assisted different konsulado at mga embahada dito sa Manila na nag-organize ng kanilang sariling sweeper flights para to make sure that their nationals are able to leave the country safe and sound amidst this pandemic. So
aside from that po, ma'am, we were able to assist hindi lang dito sa paliparan ng ating bansa sa NAIA kasama ang ating partners ng mga dito sa MIA, dito sa OTS, sila General Manager Edmond Lea. We were able also to assist yung mga sweeper boats galing sa different regions sa seaport po. So we assisted as much as 6 sweeper boats via to go coming from the different, especially from Palawan and Mimaropa region. No? So sa kabuuan po, Yusa Kraki, we were also likewise very peculiar dito sa NAIA at National Capital Region, as much as there's an exodus of foreign tourists and domestic tourists coming from the regions papunta dito sa Luzon at NCR, paalis ng bansa din. Meron din tayong tinatawag na mga returning overseas Filipinos or yung mga OFWs natin at mga OFs natin. Nag-alis sa ibang bansa, gusto umuwi dito sa ating sa Pilipinas dahil mas grab actually, alam ng mga tao yan that we were, in fact, Philippines is more successful addressing this pandemic as compared to other countries. That's why ang daming umuwi ngayon. OFWs already have arrived, and tayo po sa tulong ng Tourism Promotions, nakapagbigay po ito ng ating mga OFWs kasi kagustuhan po ito ng Secretary Berna na yung mga OFWs kasi doon nagsistay sa ating mga kasi yung mga hotel natin, kinonvert natin into quarantine facilities. As you may all know, under lockdown, hindi talaga pwede mag-operate ang tourism kasi walang leisure, di ba? But ang ating mga accommodation establishments, hotels, pension house, ay kinonvert po natin into quarantine facilities to heed the call of government to, help, assist in this management of the pandemic. So, yung mga OFWs na nakatira sa mga modest accommodation establishment, ng mga pension house na masyadong hindi handa sa pagdating ng mga OFWs doon, nagbigay po ang Tourism Promotions Board ng 1,000 hygiene kits. Maganda po ito, ma'am. If I think may mga slides tayo dyan na nabigay din kay Ma'am Kelly, if pwedeng ma-share natin. That because itong hygiene kits, toothpaste, alcohol, toilet paper, and all of the basic essentials bigay natin para sa ating mga OFWs. At our quarantine facilities ng mga hotel. One thing that the tourism industry in Metro Manila, ang ating lahat ay patay, di ba? Like lahat are down, everything's like travel agencies. But if there's one subsector that has survived and have likewise assisted the government, is the subsector in the hotel industry. If you notice, ma'am, may binigay tayo na slides, gusto nating ipakita ito kasi makikita natin na at, sa ating mga return overseas Philippines. So, as of March 31, we were able to operate 15,000 rooms already hanggang 41,900 rooms. And then, in fact, sometimes naging 80% ang ating mga occupancy rate. So parang, this time of the year, it is a peak season. No? But I think for the past 8 weeks or so, I think we are able to provide and continue the income generation of our subsector in the hotel industry, and able to provide work also sa ating mga empleyado sa ating mga hotels on a limited scale. Apparently, majority of the hotels talagang nag-full capacity kasi ang daming dumating na mga returning overseas Filipinos. In fact, sometime May 24, 41,664 rooms po occupied at that time, ma'am. So that's as much as around, if makikita, 47% OFWs and 30% BPOs. If you are, I think nabalita din yung user na lahat ng mga workers sa BPOs and essential workers are allowed to stay in the hotels that's nearby their workplace. No? So I think si Presidente gave a marching order to our officials to bring home the 24,000 OFWs stranded in Metro Manila because of yung delayed natin sa mga quarantine certificates. If you notice in May 24,
we have 41,664 rooms occupied. By the end of that 7 days or 1 week po, Yusek, naging 31,000 occupied rooms na lang. Kasi talagang nakaalis naman po ang mga 24,000 OFWs. Majority are staying in the hotels as quarantine facilities, some sa mga cruise ships na nakadock sa Metro Manila, Manila Bay, and of course yung sa mga different quarantine facilities. So, takeaway po, we are successful in terms of opening as many as 470 hotels, Yusek Raki, to accommodate our returning overseas Filipinos and other essential health workers and other essential workers. This amounts to 56,871 rooms in the National Capital Region. But as of today, or as of yesterday, since the OFWs nakaalis na, very successful, yung sinabi ni Presidente na 1 week na-achieve naman. So, ngayon, meron na madaming tayong available rooms. We have as much as na freed up na 25,000 freed up rooms already. Or right now, we are only 56% occupancy po, ma'am. Opo. Director, may tanong po si Joseph Morong ng GMA 7. Isang quick question niya dito. Kailan daw po magsisimula ang mga tourism activities? Yes, ma'am. I'm sure ang daming tanong. Kaya that's a question that I think most of us ang gustong gawin kasi I think for 9 weeks already, I think talagang nasa lockdown tayo, nasa bahay tayo, or very limited yung movement natin. Everybody wants to travel, and Filipinos love to travel and to go to their families and visit the sites. So, under GCQ, since GCQ pa tayo dito sa Metro Manila, ma'am, hindi pa talaga allowed yun. We are travel muna. But under MGCQ, I think some provinces are already under MGCQ. Some resorts are allowed to operate on 50% operating capacity. At depende din yun sa LGU nila kung ina-allow subject to, strict health protocols and safety measures ng mga LGUs. At kaugnayan po doon, Ma'am Rocky, si Secretary issued the new guidelines of the new normal governing the operations of different accommodation facilities in the country. So ito, nakascade natin sa ating mga stakeholders. So kay Sir Joseph, wait lang muna po. So like for instance, Baguio, they will open in September. I was told by the regional director there. And I think in due time, we just have to test, trace, and treat talaga this particular pandemic. And as soon as we're able to, overcome that fear, because people are scared of traveling. Like ako, I'm really scared. I really want to go to Boracay, but I'm sure everybody's scared of traveling. Unless we are able to institutionalize the health and safety measures to ensure that while we are traveling, we are also safe when we reach our destination. Because when we go back to our families, para hindi tayo maka-infect and all. So it's good that keep the feeling of wanting, because tourism is all about experience a certain product and then be there physically, and hintay lang po. We will soon open, hopefully in NCR. We are able to open our different sites and different, nami-miss ko na nga ang mga Jones Bridge na yan, picture doon, ang daming mga tao, different sites dito, Yusek, no? Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Department of Tourism, National Capital Region Director Woodrow Makiling. Samantala naman sa NAIA, may ulat si PTV correspondent Karen Villanda. Dito nga tayo sa Terminal 2 kung nandito yung 300 plus na mga katao na dito natulog sa Terminal 2 kagabi. Ayon sa ating mga nakausap, ay hindi sila mga OFW kundi sila yung mga stranded individual. Ayon sa kanila, ayon sa kwento nila, ay may nag-text daw at tumawag na pumunta sila dito sa Terminal 2 para
sunduin ng kanilang chartered flights, pero pagdating dito tinatawagan nila yung tumawag sa kanila or nag-text ay wala nang sumasagot. Ngayon nagpunta dito si Sir Hans Kakao, administrator, dahil nga nabalitaan niya na umano'y mga OFW daw ito. Sir Hans, pakilinaw nga. Oo, nakapanayam ko rin sila, SecMart, Yusek Rocky, at ayon sa impormasyon na binigay nila ay locally stranded individuals. Hindi sila meron silang mga application sa recruitment. Pinalipad sila from Mindanao here to Manila ng kanilang recruitment agency at meron sila mga application na naudlot. Hindi po nagpatuloy itong kanilang balak na maging OFW. So hindi po sila OFWs at stranded sila sa Maynila. They never left the country. So ang pwede pong isagawa dito ay using yung kanilang documentation as locally stranded individuals under the IATF regulations, and then yung pag-coordinate po sa Balik Probinsya program. And of course dito sa OWA, dahil kasama tayo sa one-stop shop, ay mag-coordinate kami sa DOTR din at sa KAA at sa iba pang application. Sila nagpadala sila dito, libre yung plane ticket mula Maynila until Mindanao, until Maynila. Eh bakit hindi ho nila mapangatawanan yung pauwi from Manila to Mindanao? So tatanungin din po natin yan sa mga recruitment agency na ito. Okay, thank you very much, Sir Hans Kakdak. Sa Nasek Martin, nawala na dito yung pila na ng ating mga kababayan. Makakausap natin si Chairman Delgra ng LTFRB. Magandang araw po. Okay, pero babalikan po natin si Attorney Delgra para pa rin ating mga maraming katanungan na may kinalaman pa rin po sa transportasyon sa ilalim ang Metro Manila sa GCQ. Okay, puntahan naman po natin ang iba pang mga report sa lalawigan. Puntahan muna natin ang Philippine Broadcasting Service sa PBS. Okay, sorry, ayan. Medyo nagkaroon tayo ng ating difficulty sa ating komunikasyon. Hindi naman maiiwasan po yan. Alam mo, kasi siyempre, ngayon na nagsimula na yung pasukan, di ba? Yung ating communication lines ay marami nang gumagamit din. Hindi tulad nung panahon na tayo naka-ECQ na mangilan-ngilan lang tayo gumagamit ng malaking bandwidth. Kaya may problema talaga dyan. That's already a given. Ka nga. 11:44. Pasalamatan natin, Rocky. Yes, sir. Ang ating mga nakusap na mga bossing dyan sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas na patuloy po na sumusuporta sa laging Handa public briefing. Ito po ay sa kanilang pakikiisa na rin sa ating national government. Yes, next week makakaasa po kayo ng mas pinalakas ng Handa. Siyempre makakasama natin yung iba pang naman sa hanap buhay, Secretary Martin, ng mga reporter sa iba't ibang estasyon ng radyo at telebisyon. Maririnig niyo po yan sila dito. Makakasama rin natin dito sa Laging Handa starting next week po yan. Yan. It's something that to look forward to. Okay. Sa puntong ito, Secretary, dumako muna tayo sa pinakahuling ulat mula sa iba't ibang lalawigan mula sa Philippine Broadcasting Service. Makakasama po natin si Rina Lusuergo.
Maraming salamat, Yusek Rocky. Narito na nga mula dito sa hashtag COVID-19 PH Radio, Radyo Pilipinas. DPWH Bicol nagpakita ng kahandaan sa pagpasok ng tag-ulan, landslides at baha. Mga bagong dredging equipment ipiniresinta. May report si Ronil Penaflor. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Nagpakita ng kanilang labis na kahandaan ang tanggapan ng DPWH dito sa Bicol Region matapos na tanggapin nila at ipresenta sa publiko ang kanilang mga bagong bili na heavy equipment na binubuo ng 8 mga dredging at support equipment na malaki ang may tutulong sa parating na tag-ulan, baha at landslides dito sa Kabikulan. Ayon sa report, tamang-tama ang timing ng pagdating ng mga kagamitan dahil sa nagsisimulan ng maranasan ang masamang panahon tulad ng malalakas na ulan bagyo dito sa Bicol. Mismo ang DPWH Regional Director Melvin Navarro ang tumanggap ng mga bagong dredging equipment. Kinutuwa ng naturang opisyal ang mga dagdag na mga kagamitan upang mas lalo pang mapabilis ang kanilang pagtugon sa mga problemang dala ng tag-ulan, bagyo na madalas dito sa Bicol ay nangyari. Sa ngayon ay may mga lugar sa Bicol tinukoy ang DPWH na kanilang masusing binabantayan dahil sa ito ay pawang mga landslides at flood-prone areas kung saan dito nakatakdang idestino ang mga bagong kagamitan sa pamamagitan ng kanilang mga engineering offices. Ang bagong equipment ay binubuo ng 2 units ng wheeled excavator, unit ng amphibious, isang unit ng tractor head at low bed trailer, isang unit ng truck-mounted crane at 3 unit ng Mitsubishi Strada pickup. Halis sa Ciudad Dignaga sa probinsya ng Camarines Sur, Ronil Peñaflor para sa Radyo Pilipinas. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Mahigit 3,000 magsasaka ng palay sa bayan ng Dolores sa mga binhi at abono mula po yan sa Department of Agriculture. Mula Borongan may report si Penelope Pumida. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. 3,200 magsasaka ng palay ang tumanggap ng certified at hybrid rice seeds, binhi at abono Lunes sa bayan ng Dolores. Ang naturang binhi ay mula sa Rice Resiliency Program o RRP ng Department of Agriculture sa tulong ng Pamahalaang Panlalawigan at Local Government Unit. Ang RRP ay bahagi ng Plant Program o Ahon Lahat Pagkain Sapat kontra COVID-19 na naglalayong mapalakas ang lokal na produksyon ng ani at kita ng mga magsasaka. Kaugnay nito, abot 1,200 ang nabiyayaan ng hybrid na binhi, samantala 2,000 naman ang inbred. Ang libreng binhi ay depende sa lawak ng kanilang palayan. Ang hamon ni Governor Ben Ibardoni na pag-ibayuhin pa ang kanilang pagsasaka upang tumaas pa ang kanilang ani. Ang may pinakamalawak na palabot sa 6,000 ektarya at may irigasyon. Siniguro naman ng mga magsasaka ang kanilang suporta sa agrikultura patungo sa rice self-sufficiency ng Eastern Samar. Ibig sabihin, hindi na angkat ng palay sa labas ng probinsya ang mga estihanon. Sinabi naman ni Provincial Agriculturist Virgilio Capon, mula sa 63% rice sufficient, pagsikapan na maging 73% ang rice self-sufficiency ng Eastern Samar. Tikang Didiha, Syudadhan, Borongan, Pen Pumida, Radyo Pilipinas. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Samantala, kadiwa on wheels ng Department of Agriculture Region 9 naman po. Patuloy na marangkada ngayong buwan ng Hunyo sa lungsod po yan ng Zamboanga. May report si Justin Ban. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Nagpapatuloy ang isinasagawang kadiwa on wheels ng Department of Agriculture Region 9 upang maihatid ang mga samot-saring produkto mula sa mga magsasaka at mangingisda para sa mga residente ng lungsod ng Zamboanga. Sa siyam na operasyon ng kadiwa on wheels sa isang buong lungsod, nakapagtala ito ng 408,485 pesos na kabuang kita, kung saan mahigit 763 mga residente ang naging benepisyaryo mula sa naturang programa. Kasabay nito, nag-iisa rin ang Caravan Rolling Store ng Department of Trade and Industry 9 sa paghahatid ng mga abotyahing bilihin sa tulong ng mga nakilahok na business enterprises sa naturang ahensya. Ang Zamboanga Mobile Market ay ang pinagsamang proyekto ng DA9, DTI 9, COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage.
At yan po ang mga balita mula po sa iba't ibang lalawigan dito sa #COVID-19 PH Radio, Radyo Pilipinas. Back to you, Yusek Rocky. Maraming salamat sa iyo, Zarina Lusuerto. Mula naman sa PTV Davao, may ulat si Jay Lagang. Maayong buntag ni mo, Jay. Extended ang pagpapatupad ng General Community Quarantine dito sa Davao City ay magpapatuloy ang mga food assistance program ng LGU Davao City. Secretary Martin, napag-alaman natin na kahit na natapos na nga ang 3 sa 7 food assistance program ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Davao, ay magpapatuloy ang 4 nito sa panahon ng General Community Quarantine. Kung saan ang nasabing mga programa ay ang food ration, tabang sa industriya panghayupan, City Mayor's Office Quick Response Ration, rice distribution, hot meals, tabang sa mag-uuma at ang food assistance para sa mga manggagawa sa mga establishmento na ipinagbabawal pang mag-operate sa GCQ. Ang nasabing mga programa ay pinunduhan ng City Government of Davao ng 13.98 million pesos at may tulong mula sa National bayad ng million pesos.